Ito ang sample ng temporary shelter na pinapagawa ngayon ng Duterte administration para sa mga bakwit sa Marawi. 160,000 pesos. Ang halaga nito na ang laki ay 22 square meters. Kumpara doon sa pinagawa ng Pinoy administration na umabot sa mahigit 800,000 pesos. Nagawa lang naman sa coco lumber at light materials. Di tulad dito. Ladito, na ito ay uh, gawa sa galvanized steel plates sa labas at uh, light materials naman doon sa loob. Bukod sa single detached mga ito, mas malaki rin daw ito kaysa sa mga temporary shelters sa Yolanda. Pito katao ang kakasya sa bahay na ito. Kung saan may tatlong malalaking bintana para labas-pasok ang hangin at sinadya talaga ang kakasya pito katao dahil meron siyang sala. At uh, dito naman ay uh, ang magiging kusina. Ang pinagkaiba ng temporary shelter na ito doon sa Yolanda, ikang uh, para sa Yolanda victims, ay meron itong sariling CR. May shower na, may kubeta pa. Di tulad yung sa Yolanda na pawang tulugan lamang. Sa so, Disyembre raw bago magpasko, inaasahang halos 2,000 pamilya na makikinabang sa mga temporary shelter. Ang isa pa raw malaking kaibahan ngayon. Si Presidente talagang hands-on doon. Eh. Talaga namang almost every two weeks ataan doon siya. Na, mapunta doon sa ground zero, mapunta sa, uh, sa transitional shelter site. Laging andon. Eh, iba yung presidente natin ngayon. Sipag. Yun. Siguro may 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 bearing na rin. 'Yan hmm. talaga yung, yung sabi natin na mayroon siyang political will, talagang gawin niya.